Ayun, naghiwalay. Oh, salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga kagamba, may paglalabanin tayo ngayon dyan na ayan, may picture sa dyan. Bago tayo magpalaban, shoutout muna kay Sir Kate Rakasa, yung taga Makati mga kagamba. Nabigyan din ako ng ayuda dyan mga nakaraan. Si Sir Kate Rakasa. Si Charles Cristobal, Adrian Millares, Randy Joy Nocom, Joyce Mio, John Paul de la Puente, Batman Pugi, Leo Chudosio, Sino ka, Mark de la Cruz, Ilocano yan, kababayan natin si Lakay Mark de la Cruz, JRT, Gagamboksing, Kauso TV, John Kister Agaraw, Kagimba TV, at saka si Sir Alan Alcansi dyan sa may taga Lipa Batangas yan mga kagamba, yung diniliberan ko nakaraan, si Sir Alan Alcansi. Ayan mga kagamba. Ganon din kay Sir Ari Villena, nasa Toronto, Canada yan, na taga San Jose del Monte, Bulacan. Si Sir Jimmy Iobra, yung malaking katawan mga kagamba, yung kilala yun na yan. Ito paglalabanin natin dito, parehas ng brown ito, pero mamaya pagka sinong manalo dito, lalabasan natin ulit. Tingnan natin kung sino man nanalo rito. Ayan. Hop. Aliksi. Ayan, tingnan nyo mga kagamba. Anak ko, tumatayo pa. Iyo, nadali sa puwit. Nakatalikod eh. Ayan na oh. Ayan oh. Ayun, naghiwalay. Oh, nagkagatan ulit. Ayun oh. Iyon oh. Oh, naghiwalay na naman. Ayan. Kunin natin. Natulalay yung isa. Pareha sila nasaktan mga kagamba, ano? Ayan na. Magaling sila parehas. Iyon! Oh, nadali. Yung medyo malaki ang laging laglag. Ayan na naman. Tingnan natin. Talagang kagat bitaw ang nangyari. Ayan. Aha. Ayaw na magkagatan mga gambayan Natulala sila, nabinom parehas eh. Oh. Wala na. Oo, lumalaban pa isa. Yun. Nabingwit, nakagat tuloy isa. Nakagat yung medyo maliit kanina. Yan yung nananalo na kanina eh. Ayun, eh. Oh, nagbitawan na naman. Nakagat na naman ng bawat isa. Oh, galaw. Ayan mga gamba. Yung managanap ng samon dyan mga gamba, wala pang samon ngayon. Sariwa pa yung mga damo doon sa parte Isabela. Ayan oh. Aha. Ang bilis ng laban. Wala na oh. Tago na natin to. Another fight tayo mga gamba. Wala. Patay to parehas. Hanap tayo na ibang gagamba. Oh. Ito medyo malakas pa to isa. Ayan. Tingnan natin. Oh, lumaban. Uy, parehas tumae. Oo. Nako, nakatali ko tumarap ka. Harap natin tumagaw para parehas. Yan. Nako, naglampasan. Kanina, nagkagatan na kanina eh. Nagawakan na eh. Ayan. Kagatin mo na sa likod. Yun! Nahawakan na siya. Hindi na nakaganti.
Puta na lang niya. Oh, bumibitaw pa yung ano. Brown. Ayan o. Hindi. Wala na. So yun, natapos nito mga kagamba. Sisilid na natin to. Bigyan na natin. Ayun. So yung mga umuorder ng gagamba dyan mga kagamba, namahalan pa rin kayo. Ako. Ang hirap ng transportasyon ng gagamba ngayon mga kagamba. Kung may nagbibinta man dyan ng mura, ay siguro mas mura yung pamasahe nila. Mura siguro ang pagkabili. Ito mga kagamba, nasa standard na presyo tayo. Bumaba na tayo ngayon ng presyo. Pero yung shipping kasi ay doon tayo nagkakatalo, kaya ako na lang nagde-deliver. Yung ibabayad nyo sa shipment, bayad nyo lang sa akin, pandagdag na lang. At sureball naman na pag nag-deliver ako sa inyo, makakapili kayo. Hindi yung picturean, tapos padala sa inyo. Hindi na, no choice na kayo pag dumating sa inyo, hindi nyo kursonada, no choice kayo, bayad na kayo. Ganun lang yung mga kagamba. Samantalang pag ako naman ang nag-deliver o ako ang binilhan nyo, ay di-deliver ko sa inyo door to door. Basta't Metro Manila, minsan alabas pa ng Metro Manila pag nagkasundo tayo sa presyo. Huwag kayong papatol pagka pera ay kinihingi kaagad. Gagamba muna bago pera mga kagamba, kasi ang dami na na-scam. Nag-iiyakan yung mga na-scam dyan. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat.